Hey, what's up YouTube? For more random stuffs, please don't forget to like and subscribe to this channel and click to the subscribe button. Hey guys, this is me, Zell of Random Stuff TV. Today, tuturuan namin kayo as small YouTuber kung paano natin makikita yung mga subscriptions, yung mga nag-subscribe and nag-unsubscribe sa ating YouTube channel gamit lamang ang ating mobile phones or yung Android phones. So, let's start. So, punta muna tayo sa YouTube Studio, yung usual app na ginagamit natin. So, here nakikita po natin yung typical na stats, no? Overview ng ating YouTube channel, yung discovery, audiences, no? And interactive contents natin. So, yun lang yung typical usually nakikita natin at hindi na nakikita masyado yung full details, no? Punta tayo doon sa Google Chrome, then i-click natin yung Google Chrome. So, pag once na nandyan na, search nyo yung YouTube Studio. So, pag nandyan na yung YouTube Studio, click nyo yung mismong website. So, nakikita na natin yung parang desktop site na usually natin nakikita sa laptop na muka ng YouTube Studio. So, nakikita nyo sa gilid, merong mga logos. So, click natin yung analytics. So, pag once na-click nyo na, so, eto na yung mga features ng analytics. Punta tayo sa advanced mode. So, eto na yung content ng advanced mode. So, nakikita na natin yung features, kung ilan yung nag-view, ano yung mga nakalagay dyan, no, per video. So, punta tayo sa more. Click natin yung more. And then, click natin yung subscription source. So, dito na natin makikita kung ilan na yung nag-subscribe. Example sa akin, 30 subscriber presently ang aking YouTube channel. And then, supposedly, meron dapat tayong 58, no? From galing sa start ng kailan kayo na itong YouTube channel ko until ngayon. But sadly, meron tayong 28 na hindi nag-subscribe o nagtanggal yung subscription nila. So, that's it guys. So, hope you like the video and marami po kayo natutunan. So, click na natin yung channel natin, Random Stuff TV. So, babalik na siya doon sa mismong application, YouTube application. Gusto nyo pa ng other tutorial related sa YouTube Studio. So, don't forget to comment down below and thanks for watching!